killing the time. Kasi una ko na. Okay. Sunod ko na. Sunod ko ba? Uyong ka masumala sa Biblia o referensya. Imo ba ni subaton o yunan? Okay, ito ba, Mr. Coordinator? Ang ako isupat siya. Dahil siya may afirmatibo, negatibo ko. Nagamit siya o mga teksto, pero wala sumay sa iya, tinagit kulang lang. Wala kung ano may kumpito, sa usa sa versikulo, wala kapito kulang. Wala kapito kulang ha? Tanang nga sulat nila sa tema, wala kapito kulang. Kaya sana, ayaw na po. Maulog ka na sa di, ako ang referensya, alam ibaga ang mga tagtana. Okay, dapat mo na. Sunod ko na. Nag-ingon din sa rule number 4. Question answerable by yes or no must be answered by yes or no. Imo din ito man isupa. Ito ba? Dito man. Pag-inom niya na uyong ka ba? Kumbaga to, dili. Sabon ang sir for yes or no. No sir. Kay tuwang ang imong basahon na ikumpito. Sabi na ka. Tumayo ni supak dahil kas imo ni Fernand. Kumbaga, ako negatibo. Gusto ko ako sabi negatibo ko. Di ba ko afirmatibo? Ni pirma ko kinisumpa ko. Wala sa niya na. Okay, sunod ko na. Supak ka ba rin sa balaod o sa tima? Okay, salamat kayo. Sa Malao, sa Malao ko kumusupat, ipakita ang iyong versikulong komplet. Pag ikaw na pagpili, supat ikaw na ang sinabong ba yes or no man. Ikaw ay nagsupat, ay balik-balik, wala ka pamuntahan. Okay, Sumala sa balaod ang imong mga kinanan kumple. okay, matutang sumalas pa lang. Ano tayo Malao? Pero kumple, Mr. Moderator, kinahanglan ipasubay sa tima. Kailangan tayo tima. Kung na tayo tima, gano'n ka magpapagpagpagpag ngayong Domingo, isisimba, kanaka, para mabasa mo mo. Okay, tima man kimatangan, kung na nasipya. Ayun mo. Okay, so
Ugo niya, sa diyang ipangutana ko siya, may tungod sa ipahulong na ang adlang Sabado, na kanang dili kanang Sabado, Saturday, iyatang gilipat-lipat, abikan niya akong malipat, iyatong ipasahan sa bukod, wala tiwasan. Mauna ito, madili ipabasa, kay masakpan man, nagiputol. Nahinugtog ko sa usa ka batanon na gisugo sa lolo, pagpalit og bugas. Giputos papel. Ang papel na putol, dito nitugtong sa tiyo sa lolo, ang iyang nabasahan, ang akong makayos mata. Busa yung putaran yung mata o apo, patulik sa apo, ang lolo na puta. Ingon ang apo, lolo, manong mapunta ka man, naman ko'y nabasahan ng akong makayos mata. Asa, katong iputok sa bulan, pero gisumpay niya sa lolo, di patuperyon. Niya isumpay, ang akong makayos mata, kung gusto ka mabuta. Gusto niya mabuta ang mga tao sa Kamatuoran. Gusto niya lipat-lipatan mga kaitsunan. Karon, ako ang iyag-iyag ang ipaabot niyang ebidensya. Mayroon mo siya, di mo mo tuuan na, dahil mong tatagin, di mo. Sa korte di ka magsilbi. Kay tagta dito, point for point, order to order. Dili mo, maugit ang inibatihan. Kay ikaw pwede mupudyo. Ikaw kanina, nipudyo ka sa Isaiah 1:3, imo kong gigisa kay lugan makalusot ka. Ipasuntin ko na. Pero sa yan ako na'y mamutala, magpalaban ka sa timuon. Di ka gustong sinseryo, bisan maura ang presyo. Imbis kong gabon, kasunod-sunod. Busa, wagin siya makapugan. Ang katungdanan niya, negatibo. Kung negatibo, dili lang kayo sumpat siya. Yang bubuon ang akong representan. Kung tinuon ka na ni Peter, imong bubuon ang akong gipabaron. Aron dili kini mo baron. Apan di kini matarong. Kay Pemi na baron. Kay wa siya makatarong. Kay wa niya bubuon ang akong gipabaron. Halika sa Biblia, akong tagtaro ni, ang dinig siya kapugong. Matod pa sa lima, amot kang bugkagod na ninyaro, o sa pagbungkag, na ang nakapanalipod, pero di man una, di inod ka, di sa kanyong pa. Unang adlaw o galingo, mong adlaw sa higpit na pahuay. Pangutana, nabalik Biblia? Naani, mayo kalita Biblia. Muli sunda. Imo kong questionon, ana. Pero di makag-question na. Okay, mayo kalita Biblia. Leviticus 23:39. Kung sa'y gingon diri, sa maayong balita, Biblia, matod pa din ang unang adlaw o ikawalo, mao ang mga adlaw sa higpit nga pagpahulay. Na higpit mo, atong katungdanan na. Di ka sa mundo binisaya, in English. Ano ka sa English eh? Mugis ka nun. In English na, hindi mo ka sa mundo binisaya. Yara, in English na eh. Nagayon diri. The first day shall be a special day of rest. Ang unang adlaw, espesyal na adlaw ipapahulay. Kunya, dili ko rin niya ipangutanan. Ato siya pangutanan sa wa. Magbago kung mangutana siya. Kaya sumala sa Biblia.
Leviticus 23:39. Nagayon din sa maong sika sa Biblia, ang unang adlaw o ikawalong adlaw, Mama Sabado. Pwede na mayroong Sabado ang unang adlaw o ikawalong adlaw. Kana nagpruiba lamang na dili pa ng Saturday. Na ay Sabat na first day o second day. Naabala sa Biblia na first day. O guban pa na atong ipadayag niya sa Biblia, first day of 80, Sabat ka na. King James Version. Anita sa King James Version, na ginoon sa mga sita sa Biblia, Leviticus 23:39, the first day and the 8th day is a complete rest or Sabbath. Naa sa Biblia, pangutana, Domingo pa rin unang adlaw o dili? Domingo! Biblia gyapon. Niya kini sa winaray na Biblia. Nag-ingon din sa buwan 20, versikulo 7, didahan Domingo nga adlaw. Domingo, siyahan na adlaw sa simana. Ang iparahuay sa mga Hudiyo, ginwala na ginliwanan ang Domingo. Nahandog siya na. Bago ba? Sa tika sa Marti, mga kaigsuunan ko ni Kristo, layan mong katungganan, mao ang pagpamatuhod, magalang adlaw Domingo, igsisimba ka na. Matong bali ang dalita sa iyang komentaryo na basta mo simba, igsisimba na tayo na. Abong di mo pasamot, basta dili mo simba, igsisimba na na. Bali na hinawan. Sa bigas na bahin, klaro tayo na adlaw Domingo, igsisimba. Panutanaw ko na, ino ko na. Dali na ba sa kata? Naay mo ba sa? Gipadayan, Moses, magparinhi sa maong sita sa Biblia. Sa nadini nato ang Espiritu, tato adlaw Domingo. Pangutan mo sa kining adlaw Domingo, adlaw ipapahulay. Now, karon Tinder Bible. Anito Tinder, Revelation 1:10, I was in the Lord's day, and I was worshiping. Sa punto, Lord's day, Sunday. Unya, mayroon siya, kanang timuog, 50 plus 50, duha na, pero 100 ka na. 25, o sa nagatos na, bisang gibahin-bahin. Kini gibahin-bahin na to, tungod kay aron masayran ang nagalibing ni ining atima na among ginibatihan, taksa-taksa ka na, kung maugmaadto ka korte, chapeng hinay-hinay, kanang ang klase sa debate sa akong igsoon, dili ka na professional debate. Dili maayo na atong debate, tinuba, basta lang magkasingit ang tao. Opisyal kini, ipirmahan na to. Kung ipirmahan na to, layabon ka pagbukad. Layabon ka pagtuman sa balaod. Mao ka na ang usa ka magtuod na magdidibate. Now, sa bigas na parte, mga kaigsuunan ko ni Kristo, matong baliya na si Kristo mo, dili mo nagpungkal sa Sabado. Nga nang nag-istupog Sabado, because the word Sabbath can be applied to the first day, 8th day, and 7th day. Pero ang ipungkal niya, ang Sabado
ice cream. Sa bigas nga parte, mga kaigsuunan ko ni Kristo, akong katunggalan nga pagpamatuod na si Kristo na banaw. Hindi na magaling ako ng pamatudan. Kaya sa banhawa ni Kristo, mga kaigsuunan ko ni Kristo, importante na lang kay adlaw ka ng Domingo. Kung adlaw ng Domingo, mga kaigsuunan ko ni Kristo, mao ka ng adlaw sa Ginoo. Giadiri sa San Mateo 28, Oto, Kama 6, Kama 9, Kama 7, na si Kristo gisimba sa mga Kristiyano. Human siya mabanaw. Ingon niya, wala na banhaw si Jesus. Oy! E magsusubok pa siya. Kung nabanhaw, dili Domingo, oy! Mga kaigsuunan ko ni Kristo, lain na akong ipadayag o ipadayag karon mga kaigsuunan ko ni Kristo, nga kining kabanhawa ni Kristo nga nagtunog sa adlaw ng Domingo, dakong kahulugan sa mga Kristiyano. Nganoon, unang Korinto 15:14 na ginoon, kung si Kristo wala pang mabanhaw, tawag lamang ang inyong pagwalil, tawag lamang ang inyong pagtuon. Palutana, hikalimtan mo lang nato, dili. Unang Korinto 15:1-4, mayong balita Biblia, dili ang hikalimtan ang kabanhawa ni Kristo. Na naman, diha sa kabanhawa ni Kristo, magkaisulan ko ni Kristo, unsa ang nahitabo, iya dayon gipadayag ang mga panghitabo sa unang panahon sa buhay pa siya sa pagtupod sa santos na Eucharistia na mao ang pagtigom sa mga Kristiyano isip adlaw nilang pagsimba. Buhat 20, versikulo 7, nagaingon, sa unang adlaw ang Domingo, nagtigom sila. Kini adlaw ipapatulay, nagtipik-tipik sila sa tinapay. Domingo na, dili na Saturday. Mingon siya ganina na, Sabado imong iskutan. Domingo unta. Nga naman, na nag-iskot man kag Sabado na di man na mo'y timang. Kung di pa ka Sabadista, Domingista ka pa, di ka mag-iskot ka Sabado. Kaparo nila, magpirma ka, Sabadista ka. Di isa may akong ka, di Sabadista. Kaya sa mga doktrina, Sabado, ipapahulay, pagbasa na yung dinitiwasan. Abi ka di masakpan. O kaparo na yun, di ka Seventh-day Adventist, di Sabadista. Mahalo ka pagkatanoon sa imong ipapahulay. Nagkauban ka na sa imong kinabuhi. Bisa asa ka padulong, tuyog-tuyog di mo ang imong pagkasabadista kung di ka mubalik sa Katoliko. Sa bigas na parte, ako siya ipagutana kanina, uyon ka ba na si Kristo mibatok sa mga Sabadista, sumala sa Kapitulo 6, nagaingon dire, o si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Ingon na siya, inyo mga wala siya katundong na ginigamit siya sa Biblia. Na akong gigamit, tamili di ay, gusto niya unod na, dili iapil ang buko. Buktan ka yun sa Kamatuoran. Sa bigas ang parte, di ang gatong pangilan kagalina. Ha? Pero,
Nagaingon diri sa maong sita sa Biblia sa wala pay hatag ang sa unang Hesus gihatag sa ikaduhang Hesus si Kristo ang wala hikaplagi sa Sabado sa mga Hudyo hikaplagan sa Domingo sa mga Kristiyano. Ang kaligpitan sa kapapulayan subagat tiniigsoon kay nigamit ka niini ikaw pumugamit ka sabi ka sa parte mga kaigsuonan mo ni Kristo diha sa balaan kasulatan diha mismo sa Apokalipsis Kapitulo 1, versikulo 10, ang adlaw sa Ginoo sa atong pagkaron, Domingo, ang unang adlaw sa semana na dugay ng gisanto sa mga Kristiyano. Daghang salamat. Tao ko pagkutan ko niya sa akong representa. Kung kagay soon. Okay, okay lang. Okay, tungkol kaya ang address diri na ay company, si Brad Yoyoy ko na ang nangutana. O yun ba? Okay lang diri. Kunya, palihog lang tuno ta. Pag kamatulog yung simulan diri siya, ito naging appreciate basa. Asa na ito ikuha. Pwede ko kay Mr. Moderator. Ako lang nga, matumanon niya ang nakasulat sa laksa. Hindi niya supakan. Okay. Okay. Maraming salamat. Mr. Fernand, kaya mong pangutana ang ipasagad una sa imong topiko nga imong giandam. Asa niya kung yata. Kamu ang nagpirma kanina. Bago pa na ako ipirmahin ang iyong mo. Okay. Pasig sa ganina ginagiging pera. Mato pa rin sa imong tema, imong manitima. Unya atong ikasabutan kay atong bukol, kami mo negative. Muli ang pagkakita. Mato pa sa imong tema. Nga ang unang adlaw o Domingo, o adlaw sa imong pagkakawalay, o adlaw sa simba. Mato pa rin ang sa kanina sa imong deliberation, nga gibukang ang Sabado. Mula may pasabot, kay nakahimo ka rin timaha, tungkol kay gibukang ang Sabado, o wala na Sabado na babasa, diha sa bagong Kristohano. Okay, ako yung maingon na wala schema. Okay. Ano sa maingon ka, wala schema. Sa baro yung gisutan. Pero kung mabasa ko, gusto ka, basahan ko, yun na nilang pili ka, lagi mong na. Okay, naam ko ba? Ikaw na ang pinapunta na. Okay, ano ba? Ako ang katunggalan mangutana, ano yung mga pagpuputana sa mga kabago? Ayaw ko book sa Ayaw kuba. ko pagpaputana. Hindi, ako din katika kabago. So, baga na ang pangutana. Sige. Matuloy mo, gawas sa tima. Pero muulong ka man ay nagigamit ang pulong Sabado na diwala na. Muulong ka na o yun? Ngayon na akong ingon ng Sabado sa mga Hudyo, gipahulong na, gipulihan ng Domingo, ako
supa ko. Huwag mo sumo ko. Tugaro magana ito, sapaw ka na. Ate Panayo, kayo O mapuro pamatasan. Aparila ta. Ayaw doon ang ano din kumutingo. Mga nang wala yung kutingo. Ko. Sige, Panayo. Sige, buka na. Hindi nagkapunapan ako. Mapalayo ka pa na. Mr. Moderator, isip negatibo, ikupot mi iniinig yung tema. O sa balik ko na po na ako ang pangutanan, ewan po niya matulad. Ngulong baka, Brother Fernand, nga sa iyong paggamit niya ng kulong sa mano, nagdiwala, wala na dire sa iyong tupiko, naghihimo. Ngulong ka na o dire. Nako, tubag na ko. Okay, sumala sa tema, pamatiba sa Romano Katoliko, tango ng adlaw o Domingo, mauadlaw sa hingpit na pauray, kung adlaw isisimba, nagpanayo sa tanang Kristohano, pagkabanaw ni Kristo sumala sa Biblia, kung isugan ang Sabado, tungod kay dunay linkage kay mga Sabadis sa kamo. Ang pangutana, Mr. Moderator, wag mo niya maigo sa pangutana. Ang pangutana, mauyon ka ba na wala ang tulong giwala ang Sabado, nining tupiko na yung game mo? Mura ni pangutana, mauyon ka ba wala dili tulong Sabado? Ayaw mo di kayo yun. Ang akong gayunan, akong ipirmahan. Asa ako, nigamit ka sa wala mo yun eh. Akong ipirmahan mayuyunan. Nigamit ba lagi ikaw na wala di mo kaulo eh? Ang akong ipirmahan, akong mayuyunan. Ang imong yun ang imong gipirmahan. Pangutana. Katong pag-aral mong giwala ang Sabado, ang mo yun na to. Ang tubag, ang akong ipirmahan, ang imong ipirmahan mo, akong ibatihan. Lago, ako mo yun na to, hindi gigamit. Di mo ka pag-isupak. Ang tubag, di ko masupak sa akong ipirmahan. Hari stima, stima. Okay. Di pulbog sa stima, hari ka stima. Okay. At least, kagawa na to, gawa yun, no? Hari ka sa stima. Ako ba? Bigamit ka. Okay, buhat 20, bigamit kong kagbuhan, bigamit kong ka-Osias. Girikol na ko eh. Sa Osias o Isaias yung bigamit kang giwala ang Sabado. Osias niya, kiribang Osias 2:11 mong gigamit para pagpamatuon niya ng imong premise na Domingo ang unang na 2 semana. Iksisilba? Matubag na ko. Diba? Oo. Sumala sa siyas doon, sige taonom na ang Sabado. Manito ba? Okay, ang paluan na pangutana. Kay gipahunong naman, wala na ba'y nagbantay o adlaw Sabado sa unang panahon? Kay gipahunong na? Tubag, ang Sabado sa mga uliyo mo ipahuno. Ato ang Sabado sa Diyos, wala gipahunong. Gipahunong, nanas kolosas. Gusto ka masawa ko? Pindot ka lang. Pindot ka lang. Paminaw sa pangutana, simpuro kayo. Buong may pasabot ang Sabado sa Dili ng Ulyo, wala gipahunong.
oras. Dos. Mr. Moderator, Alas 17. kanila, excuse me. Excuse me, sa. Kayo na ba tayo role sa pwede na mo interrupt basta sa panya. Ang atong ipangayo ka ng ulong gibiling nga sa Sabado. Kung Domingo ba na? Ano akong makita? Simple ba? Sige. Diyan mo pa kayo. Be, mawag Don't let anyone criticize you for what you ate or drank or for not celebrating Jewish holiday and feasts and new moon ceremonies or Sabbaths. For these were only temporary rules that ended when Christ came. ay pumunta na ako sa moderator. Mr. Luina, ito ang daw sa tinuod. Katong ipangayo na ko nga dunay gibiling nga Sabado. Mao ba dito kayo gibasa karon? Eh, magandang ka lang, magandang. Hindi ba gusto ka? Wa mo kuno kita pumunta na ha, wa ka kapantay. Okay na. Ang sa wala ka nato. Ha, siguro ako. Katong mga pumunta na nga dunay gibiling nga Sabado alang sa lungsod sa Dios. Mao ba to ang imong gibasa karon? Ito ba na tinuod mao ba kayo? Mao dili. Ako pa rin mo, may wala sa mga. So don't let anyone criticize you for what you eat or drink or for not celebrating Jewish holidays and feasts of new moon ceremonies or Sabbaths, for this were only temporary laws that ended when Christ came. Mr. Moderator, ang akong ipangayo, wag yun, mahata. Mr. Fernand, siguro tayo, Mr. Fernand, ayaw din mo nito, no? Kanang ipangayo na po ni mo, ha? Simple lang. Kanang ba ang gibiling nga Sabado alang sa lungsod sa Diyos? Mao ba ang imong gibasa karon? Mao kini. Ito ka na tinuod. Ay, pasakay. Ako Maulog kini na ay complete rest ka first day, daily 17. Masahon. Ara, kompleto niya, complete. Nag-ingon nila. Sa Leviticus, by the grace, tribe na 11, on the first day of this, come together to worship and notice the Sabbath, a special day of rest. wag niya ako na ito ba? Ako na magkaroon niya, ha? Magkaroon ako, ha? Kanto na ako dito sa pagkiling ko. Ay, sir, ang saba. Nakay ka mo na, ha? Simple na ako palitana. Makita na simple na, wala ito ka natin, ha? Kanang gibiling nga Sabado, alang sa lungsod sa Diyos. Mao ba ang imong gibasa sa Levitico 23:39? Mao na ang gibiling nga Sabado? Kasi wala na. Yara, yara. Leviticus 23:29. Busa, ginayon din sa Magsitas, ang unang adlaw o ikawalo, mamasabado sa ato kapahuay. Wag yapon Wag yapon mo ko ba, Mr. Ayaw kami tayo! Ayaw kami tayo! Ha? Ay, ang puso mo, relax. Ayaw pa kami tayo! Ang pangutana. Nakadungog ba sa pangutana? Simple ba? Ha? Mr. Moderator, pagkutana lang, Pangutana ng tao. Ay, kahit mo. Relax lang. Ha? Kami na ha? Ang akong pangutana, simple. Kami na lang. Ang akong pangutana, simple. Kanang gibiling na Sabado, alang sa lungsod sa Diyos. Klaro na? Mao ba na ang imong gibasa karon? Mao na tubag na ko! Mao ba na? O dili? O, simple na lang. Sige, sulti pa! Isa mo, pagsulti pa! Ayaw mo, relax. No? Hindi mo, Ayaw pagdala sa inyong emosyon
si Josue gihatag sa ikaduhang iso si Kristo ang wala hikaplagi sa Sabado sa mga Hudyo nakaplagan sa Domingos mga Kristiyano. Ang kapahulayan na hinte. Wag yapon, kalayo ko. Kalayo ka. Nagugulo ang Panginoon. Kung nitipas man, nitipas. Ayaw ko na tayo, basta mo na ito, komentaryo. Mr. Moderator, Komentaryo siya, komentaryo. ako kami na sa ito. Ayaw na kahula. Relax na. Kung akong mabasa dinhi sa Biblia, nga dunay gibili nga Sabado alang sa lungsod sa Dios. Talabang dibuli mao na ang nawala. Kung imo ipabasa nato, kung imo na nato ang nasod, hindi mo na nimo tiwason, naman sa payana. Ako ang masao. Ako na ito mamasahog ka kayo ito raos ka. Mr. Moderator, ako mong ipabasa nimo alin diri dadaling mo parehang na kayo. Parehang na kayo. Ito. Teksto. Teksto nimo. Now, Teksto. Sobrang 4-9 basa.
Dili mamay na mo tayo dito. Nako siya isupa mo. Balik sa akin mga na. Balik. Proceed. Excuse me, Mr. Moderator. Matod pa rin mo kanina. Ako lang yung clarify. Clarify. Pag yung program sa kwan. Ako lang yung clarify. Matod pa rin mo, hindi ko rin mo kusisa. Negative sa pwede. Alam mo katulad sa kusisa. Okay na. Sorry. Wala na. Dagang salamat. Okay na, boss. Kini katulong ako baro. Krista. Bakit di ko rasa? Iway na ako kung kas ko rasa lang. Sige, stand. Okay, dagang salamat. Mga pinalagang mga higay. Gusto lang ako na hisbutan sa starting point yung kagaya. Gisulti ni Brother Fernand. Gisulti ni Brother Fernand kagaya. Nga dili unta nga suklan kining-kima nga resulta. Ewa niya mapirmahin. Nahimulan ko kung ano nakasulti siya ni Ate. Nasangkang kining-kima nga ako didiskasan ka mo, iya maling-kilihan. Lingon siya, wala ko mapirmahin. Ang kima mo na kung hindi na ko suklan. Pero yan hindi mo. Kini-rules naman sa official public debate. Walay advertise nga nakahimo ini. Di padala ang sa akin. Mauna na kung tanawang lutong makaw ang sistema. Pero kano among gisuklan tungkol kay ang among katungdanan mangusisa. Negatibo man yun. Naninegatibo, mamusungkot afirmatibo, doon ka na afirmatibo. Maubitaw ko pagpamunta na ganina, gipungan ni Brother Jerry, kaya dili man siya afirmatibo. Ang iyang katungdanan mangusisa sa buo. Ang iyang topic buo. Nakabantay mo ang mupalit o sakyanan, nga dili kakas drilso o dako kayo sakyanan, mupalit mo na o chassis. O niya, mupalit na po gigi. O niya, mupalit na po dahil makina. Pag mabuulan na yan, iparistro na. Muna na sa tima karon. Putol, matod pa niya, chap. O niya, huwag chap, idugtong niya. Higala ang tima walay chap-chapay. Di ba matod ang yuli, buo, sumalat sa Biblia. Ako masaho na? Negatibo naman, di maukay naman eh. Hindi pa matanong ko rin, buto o bakalin eh. Di ba klaro tanan, buo. Kaya akong ginibatian, buo. Dili chap-chapay. Klaro mo na? Yan kayo. Kamatuoran sa Romanong Katoliko. Nga ang unang adlaw o Domingo o adlaw sa higpit na pagpahulay, putol niya ni, gamit sa Leviticus 23:29. O niya, kung Leviticus 23:29 na ba, di alam ko siya putol, higpit na pagpahulay. O nakuntulin mo palita, nanguha sila, wasa mo pahulay. Nawasan niyo mo rin ang basa? Ay naman ito dito, o kaman niyo Biblia. Leviticus 23:40, basahan niyo. O gagpahulay basa niya. Doon na usap kasimana sila na ilang piyesta. Muna insaktong tinawag kapag kasulti sa Leviticus 23. Ang mga Hudyo doon ay usap kasimana ang piyesta. Usap kasimana nilang mahulay. Higpit kapag mahulay usap kasimana. Apila na Lunes, Martes, Merkulis. Kundi itaw na ang weekly Sabat. Sa piyesta itaw na rin. Managilot mo ano mga tigsuma. Ang 40 kung nagisgot, pagkahuman ay alam 40 no? Pagkahuman, nanguha sila mga suklod, nangutlog sila, nanguha na kayo. Pasabi ng 40 ninyo, ang pahulay na.
Ipabasa ko na ito ang 23 nila. Kung naabala, kumplito ba? Wala oy, putol-putol. Ano kung sa igsisimba? Pag-abot sa tulong ng igsisimba, gamit sila buwang 20 shooting. Gigamit nila ang ubang mga version sa Biblia. Ako nakakita ko dahil sa rules na pwede gamiton ang tanan ng mga version. Wala din daw, tungkol kay ang topic sumala sa Biblia. Any version, imong magamit kay sumala sa Biblia. Pero pinahanggan, kanang imong Biblia, mo pareha o data, din sa among Biblia. Kaya kung hindi na pareha o sunod din, tampoy na. Ano na ang batayan? Batayan na ito. Ang among Biblia, pag mabasa kami among itudlo, o panahon mo na Biblia ha, dire, kapareha sunod. Inana, di na mabasa lang ka, gawa ng itudlo sa mga kapareha ng Biblia. Pag mabasa lang ka, gawa din sa among Biblia, ay tampoy. Himo. O dili ka dinaya ang Kamatuoran. Kaya ako mismo nakakita sa iyo kung sa pagkabisto. Ha? Okay, ayun na. Mato pa niya, igsisimba nga nagpadayon sa panahon Kristohanon. Kanang unang nagpadayon mo ipasabot nga nana sa ulang. Nagpadayon daw. Kung nagpadayon, lagi kaputol. Yan ipadayon after si Jesus Christ na history, muna ilaha pamahaya. Ang mga pangita karon diha sa buong pamahaya. Kaya atong debate ni man chap-chap. Mahilig matag-chap-chap living. No? Siguro, mali kita o ka ng manok balati ng paliton o balati ko ng paliton. Chap-chap. Palitang buo. Ang atong debate ang buo. Ha? Adlaw ipapahulay. Nya, ingat din, nagpadayon sa panahon Kristohanon bumatabanan si Kristo. Iyan ipamatud ang sumala sa Biblia. Kanang intiro ibabaw. Iyan ipamatud ang sumala sa Biblia. Una, ay nasa igamit o referensya. Ikiuna niya ang referensya. Ikibalita doon tayo ni Pagino. Sumala sa referensya o Biblia. Ano ba ang nauna ka sa referensya? Kung ang imong referensya, dili muhaon sa iyong kapito. Ang imong referensya, dili muhaon sa Biblia. Dili ito na referensya sa Biblia. Si Kristo, nag-isgot niya sa Biblia magkaigsoon. Wala niya kung maaaring sa pagpunta. Wala siya walang pagpunta. Pero doon na doon mga tao na yung tao hangtod karoon o bukang. Tingos Kristo, wala niya kung maaaring sa pagpunta. Basahan sa Biblia. Nagbasa mo ang Biblia. Basta katuman kayo sa kanong Pedro ba? Na doon ay mga tao nga tawag kayo masanta nila ang Biblia, nagtimo ilang kaugali mong interpretasyon alang sa ilang talagdagan. Pagklaro na mga ang klaro na. Dili kabuot sa inyong makasipasing mo higa. Pero basahan ninyo ang Biblia. O kabarin na ang Biblia. Abriyan mo na hula. Abriyan mo na hula. Akong ipangutalan kagabi. Akong ipangutalan mahutungod sa giniling na Sabado. Kay matod pa din. Pagawaan, matod pa din. Giwala naman. Di mo kung giwala, huwag na bilin. Kung yan mo na nagigibili, giwala. Klaro? Huwag ang kukunin siya kasabot siguro pinakaklasin sa barong Biblia. Siya pingingon, doon ay yearly, doon ay monthly. Kaya nga gamit mo, Dimitri ko 23. Weekly mo, muna ka doon. Monthly Sabat na. Ika-15. Kaadlaw sa bulan. Yan, nagsugod yung tao. Pasara doon ninyo. Ay lang mo, isulat yung mga teksto, basahin pala. Kuha ka na. Bahuli ka Kristuhan siya. Klaro ka na? Usahay, mula ba nagpunta basta ako man mo? Anong normal na kami din niya ang dinay. Kaya mo ginasay normal. Mo na normal. Paliw ka po ko ang ilahang libro sa mga pare. Ayon sila kung Sabat,
ko nila Saturday. Naingon ko sila, kanang Saturday, hindi kanang Saturday. Nalang sa ako yan. Convert Catechism. The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Inyong libro. The third commandment. What is the third commandment? Usa ka pangutan. Dito ba ko nila? The third commandment is, remember that thou keep holy the Sabbath day. Ang ikatulo na sugo para nila, balaanin ang adlaw ipapahuli. Nangutan na ang inyong libro, which is the Sabbath day. Unsa man ang adlaw ipapahuli. Ang tubag nila, Saturday is the Sabbath day. Ilan man yung libro, Mr. Fernand, inyo ni. Pero kaya nakapalitan ni ako na niron. Kung kita ni sa inyo. Andre, nalay na ko yung na. Ako gigamit, ingon ni reference. Nalay ko yung pagkutana niyo. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Ngano ko nung gibatayan man atong Domingo? Ginili man ang Sabado. Ngano Domingo ba itong gibatayan? Ngano mo man atong giobserbahan? Ang siya kumagkali. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church is in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kaysa yung malihin. Klaro na, yung libro. Ha? Klaro na. Di lang huwag ka magpasakit sa igsoon. Pero, di ba siya na to, pwede makapuntahan na to kung ano nakabaktol niya ng libro, ha? Kaya namaligyan mo, namalikod niya. Kaya, gusto ko yung takusaka, inyong ako. Kaya, basaho na. Ano? Inyo na. Inyong libro. Ako basaho. Ako lima sa firma eh. Asal firma. Kasi firma. Ang firma. Si Jose S. Palma, Arzobispo sa Subo. Yan ko na. Daghan sa Mindanao, brad. Kanya kaibigan mo sa Mindanao. Nagdala ako kauban kaibigan sa Mindanao. Kasi siya kaibigan mo sa Mindanao. Yung rin, busa, ang Ginoong inyo Diyos, nagmando kaninyo sa pagtuman sa Sabado. Adlaw ipapahulay. Ilang igamit na bersikulo? Deuteronomio 5:15. Isang libro, ang gatubang ninyo, ma-recognize natin sila naman. Kanaman yung likod, kinsa na. Dili man na siya ako, karon na mo, kaya mo na magpalit. Pero kung kayo na wala, 300 kapil. Asama na eh. Kinipiksyo nila, Exodo 28, bigamit niya po nila. Ang ilang kumbaga sa Hudiyo na lagi na, brad. Hudiyo na ng Sabado. Nga, gibasahan ito kagaling ng Marcos 27, nga ang Sabado, gibuhat para sa tao. Ang buti atong kontra kung klarohon ng tao mo gini. Nawa mo sa mga pilang Sabado. Klawa na. Marcos 27, ang Sabado, gibuhat para sa tao. Ang buti ng tao mo ka. Nanti na ka mga pilang Sabado. Ngayon tayo, kahit iwala naman sa Osya, nga nga gibuhat man sa Marcos, Osya sa Old Testament, sa Marcos na ako maghapon, pagkatan ka rin ko alam ba? Yang ngayon na po sa dayo, huwag ka mula pa sa tiba, brad, huwag negatibo ko.
niya yung negatibo, malapa, pero natiko kayo ulit. Tiko ba ulit? Wag kami, magkuba, hindi ko ba? Wag kami magkuba ang boss, ayaw ko sila sa balakot ng balakot. Ay balakot, hindi ko sige ng balakot. Kaya ba ang unang ilang balakot, hindi mo gawa sa timang mo. Paano yung gawa sa timang? Ito naman po kung uyo niya, sa may unang naglito ng Sabado. Wala pa sa naglito ng Sabado, hindi naman naglito ng Sabado. Atong basahon, kung ang Sabado, kaya daw ipapahulay, alam mo yun sa Kristiyano ha. Nagalimot siya kaya pa, bagay ng Hudiyo. Masigula ka ang Brother Fernand, magpalit ko niya ginamit. Parang namin. Kaya mo rin. Hinong-dumi, pagbalaan ang adlaw sa pahuray. Exodo Kapitulo 20, versikulo 8. Deuteronomio 5:12. Sagad global alam sa mga Kristiyano. Kapag mo kasi mga Kristiyano sa mga panahon, kano sa tawag na mga apostol sa Kristiyano, buwan po sa 26 sa basahin na. Gisugdan sila pagtawag kung Kristiyano panahon dito sa Antioquia. Buwan 11 na, 26. Pagkabuwan 13 ka 42, nisimba sila, nanimba sila. Ang ilan na ang kauban ng panimba, Hudiyo o diri Hudiyo. Kamasahon ko ito. Kanang diri Hudiyo, apil ang kasalanan. Ha? Ako na na. Ano na lang kuwan? Every Saturday. Kayo mo sige ko sa Saturday. Palyog na po sa kuwan. Sa buhat 13, 42. Palyog ko. Palyog ko kayo na po. Kini mo ang Kristo higala, wag na taon si Kristo, may kaya na nasa langit, kumana na ba sa Kristo na? Nangin ba pamagapon sila sa bado? Namayon sila na wala ato basahon. Naaga kong mahal ba ng Bible? Ato basahon na. Buha Kristo ko yung kailos. Pagpaggulat nila, naggulat na sila. Kung yung naggulat, nasa isigla. Mihangin sila sa sunod na Sabado, sultihan sila niling mga puluhan, o human mahugag ang tibos sa sinaguga, hindi ka na siya sa simbahan. Daghan sa mga Hudiyo, o sa mga kinabig na malimbahon. Naklaro na, malimbahon, nanulog kang Pablo o kang Bernabe, nga nakigsulti o nagpadasig kanila na magkanunay sila diyan sa grasya sa Diyos. 44. O sa sunod na Sabado, halot ang tibuok siyudad nagkatigong aron sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Pagkasunod Sabado. Unang mayroon ka, nilawala na, nahuman na ba na si Kristo? Wala na nabantay sa Sabado, human, kaya Domingo na, namin nabasa. Namin nabasa sa mga Kristo. Human na si Kristo naman na una. Bongkag na tima. Bongkag na tima doon. Kaya ang tima niya, nagpadayo ng Domingo, after si Jesus Christ, na resurrect, igala. O niya, giproklamar sa inyo ha, na wala rin Sabado, gilisag Domingo. Nangan mo sila pamalagi sila, malibahon pa sila, nangan buwan Kristo. Naman na mas Kristo na ba na wala? Ikaya lagi sila rin. O niya, kanapod yung mga teksto ha, gidasunan ka rin igala, na bisan dito sa langit, ang simba nila dito sa Sabado. Gusto ko versikulo, ang basahon, o nga ako ko yung patalaw sa nila o maunga. Ako ko sa Bible ko niya. Kilaw ko na ilang haliga ako, nakapalit ang gihapon. Igala, usbot ko, di gali ko ha? Ego ang pinagpunta. Basahon ha? Oh, may
nga bulan, gikan bulan. O Sabado, gikan Sabado. Muamor ang tanan uno. Wala niya mag-mention kung di mo ba o Christian. Basta ako ngay uno. Apil ang uno sa kamuti, alin kung ang uno ng kamuti. Maamor ang tanan uno. Aron nagasimba. Atubangan sa atong laon. Nag-ingon ang Ginoo. Kanang may pula isuon, di man na malalis kinaamang ninyo anak. Kaya ito mga anak o utok sa mga tao. Kana pag inasuat, mayon yung nga Kristiyanos naman takaroon. Ngano, doon ay mabasa ninyo diya, ngayon si Kristo, ako ilisan ang Domingo o ang Sabado o Domingo ha. Si Kristo ilis mo rin yun. Kaya si Kristo ilis mo. Ilis yung puto. Salamat kayo sa paghatag panahon. Okay, unang pagdana. Tama sa balista, nagamit mo mong kalendaryo. Kanang Kumbaga, oo, dili. matubag na kami sa Morena. Nagamit mo mong kalendaryo. Salamat kayo sa pagkutanan ng nasahan. Ako, basahon ko sa kabinuto ng Mr. Fernand. Pag-inat ka ito sa mahalan ko sa kabinuto. Di ba kung natubag na ayaw mag-explicar na? Kumbaga, Ako na sa kabinuto. Ako na ka. Okay? Nang tema, nangutana sila po, nigamit ko po itang kalendaryo. Nang tema ay nabay kalendaryo. Ben, bisa ka di paraan pa rin magbaga, huwag kalendaryo, diri na suwa. Mr. Fernand, out of topic ka. okay. Sa ato pa, among sa balista, dili mo daw itong kalendaryo. Luya mo pa talahaw. Huwag sige sila na. Naanto ba? Simple sa pagkutana. Naanto ba? Sa kabilo ka ang na. Ang tema wa mag-islo ng kalendaryo. Pero basta ka, kasaan din ang kalendaryo. Pwede ka. Unsa namatang sa kalendaryo ang inyong igamit? Kalendaryo Katoliko o kalendaryo sa dili Katoliko? Botobag na po, Mr. Moderator. Aluya niya ako kontra. Nakakima ay. Huwag yun, mag-isip.
Nilapas ka tingol. Authority ang imong pangutana. Ang unang pangutana ko na adlaw sa semana Domingo. Karon ikapito na po Domingo. Authority. Wa ko tulong. Okay. Uyon ka ba na mabasa sa Biblia na ang Domingo ipapahulay puli sa Sabado? Nindot kayo na yung pangutana. Muuyon ba kuno ko nga ang Domingo adlaw ipapahulay gipuli sa Sabado. Oy, ayaw kalimot na Sabadista ni. Sabado pag-apilihan ko tayo. Wala pilihin na mo ang Domingo. Oy, mga pangutana listo-listo. Okay. Out yapon sa topiko. Okay. Baka ko mahuman sa kaminuto, man. Naman ko'y relo. Ang kansi kayo ka magrelo. Kanang pangutana na ang Domingo, gipulihan ako noong awan Sabado, gipulihan ng Domingo, para nila na. Pero sa Biblia o kang Kristo, Inos Kristo, huwag man kumuha niya ang mukha ko ng galaw. Inuin mo lang na ako. Okay. Huwag yung ilisan ko. Sunod, mangutana na ko? Mangutana na ko? Kung dali na lang ko ba? Uyunan malimo na ang si Kristo musulti pinagis mga apostol. Lawin na mga tanahan mo. Naabot naman sa alam. Kristo. Naabot ba? Pagilo. I will replace my question. Wala na ko giiwan ng lupal. I-replace na ako ang question. Uyunan malimo na si Kristo musulti pinagis mga apostol na gipahunong na ang Sabado sa mga Hudeo. Naatuba sa pong ikamangutana. Kanang sindi upunta. Naatuba. O yun ang bakulo na ako nga si Kristo musulti pagi sa apostoles nga gipahulong na ang Sabado. Naatuba. Wa kay mabasa record sa Biblia si Kristo ingon nga ako hulong ang Sabado. Si Kristo ingon wa kay mabasa sa Biblia nga bersikulo nga si Kristo ingon ako hulong ang Sabado. Kaulinisan na ako Domingo. Kaya na kaya basahan ka si Kristo na ingon ha dili tinumoto mo sa atong Lord sa presumption tinumoto mo kailangan lang stick yun ka ha. O sa minuto, Mr. Moderator, nag-iili ko. Manandito ka kasi yun, akan siya kayo. Mr. Moderator. Kapal tayo, nakapoy ka tumor. Kay 1 minute. 1 minute. Kaya na, ay lang ka na. Sumantay na? O sino na sumari? Paguna na ba? Sino na sumari? Ang buwan na ba? Wala pa bawas. Nabay ako ano? Magkano? Okay. Si Palawan ninyo pa. Ha? Okay, so mga pagkakana. Kining ang akong pagkakana mo na isa pa ba? Sa minuto. Ang akong pagkakana, nabingon ko kaganina, muuyod ka ba na si Kristo musulti pinagig mga apostol o kining apostol nisulti na pahunungon ang Sabado. Naalagyan ko ba? Magandala, di ganahan siya sa aking lugar. Kung hindi ibalik ang iyong pagkakana, ako na kung ibalik ang akong lindot na lugar. Naako ba, Brother Fernand? Ay, sa sino pa? 1 minute. Naako ba? Wala kay mabasa diha sa Biblia nga miingon si Kristo ha? Miingon
Sulti si Kristo biyahe ng apostol. O ganang apostol, milingon gagawin na ang ipapahulay ng Sabado. Muyo ba panupana na ang tawag balipunan. Walay record sa Biblia si Kristo na ginagingon. Nga, paginawa, walay record sa Biblia si Kristo ningon, nga humupo na nato ang, ha? 1 minute na yan? Sunod, pumapana! Okay, wag ka sayang. Okay, wag na! Kung mabasa ko, uyunan ni mo pindigan! Kung mabasa ko, uyunan ni mo pindigan! Pagiliw kayo mo. Basa mo ng sumunod! Ako ang ibalo! Kung mabasa ko, uyunan ni mo pindigan! Okay, okay na ang tubag. Simple na pagkatala, simple po ang tubag. Kung mabasa mo niya, mauyo na ko ng pindi ko. Basa si Kristo na ginon, ako pahulunan ang Sabado. Elisa Domingo, basahin. Okay! Sabi sa tubag, si Kristo ginon. Tubag mo! Ayaw tubag, kay tipamutan lang ka. Ayaw tubag ba, kay tipamutan lang ka. Wala ko mamutangan mo. May nakita ka, kaya nabasan ka ka, kondisyonan lang ka, na-kondisyon ka na ako. So, isip, bali sa yung kondisyon, kaya kondisyonan ka ka, basahan na si Kristo nag-ingon. Oh, next to! Ako basa! Ayunan mo! Kani, mo niya waton, basahan. Basahan na si Kristo nag-ingon. Kristo ha? Nag-ingon si Kristo, ako hulungan, versikulo, kapitulo, versikulo of Biblia, o libro of Biblia, nag-ingon si Kristo, ako hulungan ang Sabado, kay Ibisan na ako Domingo. Okay. Okay! Isulat. Alam mo, pumapana, pero ha? Isulat tayo. Kung mabasa
versus the Council of Laodicea, AD 336, transfer the solemnity from Saturday to Sunday. Giusap ang katunanan sa Daniel 7:25 nga adunay mag-usap ang Iglesia Katolika mo'y nag-usap. Sinulat sa nabasa. Asa man mo, muturo, sa original o sa inusan? Original mo? Isa ito sa original. Asa man mo, yung original mo. Ayaw mo ang inusan? Aritas original. Aritas original. Kaya kaya, original, besan sa langit, Sabado. Ngayon mabasa sa Biblia, minunin mo ang sima sa langit, wala. Pero mabasa sa Biblia, na sa langit, Sabado ang sima, mabasa. Habang nasa Isaiah 66:22-23, di ba sa langit, kamong tanan na mga to sa langit, magsimba na ka dito sa atlang Sabado. Ayaw din mo pagpabahi sa inyong kasing-kasing. Naluto mo sa kanyang obispo. Naluto sa mga hindi obispo na kanyang Sabado. Kailangan sundan. Sa Biblia, kaya naman, nga dito sa langit, ang tanan ulo o tanan kaliwa, muhanis magsimba. Sa tawa, Sabado, hangtod Sabado. Dahil itong mga kaigsunan na naminaw gano'n niya seryoso sila. Makasabot sila, di kay magsupak-supak, makasabot. Makasabot. Matod pa sa Biblia, ayaw ninyo pagkahiya ang inyong kasing-kasing. Mismo sa Cardinal Rosales, naging sa footnote, niya adlang ipapahulay, adlang Sabado. Friday, mato pa ni Cardinal Rosales, Friday is the preparation day. Kaya naman ito umihan. Kung simba is nata, sa pag-lunes ang simba, sa pag-martes, simba naman, pero mag-iskot at pahulay, ipapahulay sa Sabado. Dalawa, mahirap ko mga sa langit, magkita kami ni Fernand, magkita kami sa langit, mag-upa kami ang magbantay sa Sabado. Brother Fernand, why problema magkita kami dito? Sabado. O sa ngayon, sa Biblia, Sunday is the first day of the week na banhaw si Kristo. Pero ang ipakita ni Fernand na ikapito na ang Domingo na banhaw sa ila, Lunes na. Dalawa kiusap ang kalendaryo. Sabado ang 7th day of the week. Pero nakawala, ang 7th of the week, Domingo na. Di naman sa Lunes. Usahaw naman na sa Katoliko na doktrina, na Lunes naman ang nalandaw. Hindi mo ako pinilihan. Kaya mo ako kisanin, na nagigapito man ang Domingo. Nga naman yung doktrina na nabanhaw sa unang adlaw. Na Lunes ako, magdako, Martes. Ako manguulat ko sa atong
igsoon. Ang kapilin lang ko ninyo kay mula pa nyo mo Fernand nila sa Facebook. Okay na. Kaya yung sila ninyo mga igsunan. Bati kayo. Wala may problema, di mo. Basta kaya mo hitayag ang Kamatuoran. Kaya natin pa sa mga komentarista. Walang pinipahimo sa pagpagibalog sa Kamatuoran kundi pagdapit sa Kamatuoran. Maghang salamat o mayang hapon kanatong kapan. Kumpare, Dirason, Wow, Bawat si Corazon. Magkita mo, magkita na mo. Magkita na mo. Magkasama na ako, gano'n. Ha? Oh. Salamat kayo. Iyak ko ng emosyon. Ito na lang na siya. Wala ko kini-emosyon. Okay na na siya. Mag-igsunan, isang tilit na ganili, kung ano naman may nabungan, may nakapasakit siya ng kasangkasin. Kami mo inyong niya, mga kasayo sa inyo, kaya nga mo gusto nga mapatigpapaw ang Kamatuoran. Kaya, di magkabulog niya, di ka magkita sa langit. Kasi gusto ninyo nga magkikita ako sa langit. Taas ka mo. Kaya magkabulog mo sa ako. Kasi gusto mo ang langit. Huwag ako. Kaya ginulta na ko ang lahat na kaya. Laikan mo lang yun. Magkita ka sa mapagtanay kita. Tago ako sa pilit niya. Magkita ka sa bakit ng tanan. Mga gusto ko ako. Kasi gusto mo ako sa langit. Yes. Magkita ka dito. Para kami Fernand. Sa tanan ng mga kumuto. Amen. Agad salamat. Ako nangyatag sa akong gobernador. Kaya kampitan na po ang panahon. Alam ka mo. Mapagayon sa pagkasala. Agad salamat. Mayong hapon. Okay, akong ihatag ng tusap sa atong igsoon, Brother Fernand. Kayo ang idiyo. Ang unas tanan akong pasalamatan ang atong mga kaigsunan sa ilang presensya bisag multibamba panahon sa pangutanan. Pangutan mo rin mo maibod sa bahan tagaan kaglansang. Igamit sa tuwing soon ang Biblia na dunay imprimatur ni Cardinal Rosales. Matod pa ang atong punong Pangulo Labaw, mao nagistor og Sabado, wa na tiwasa ang Sabado na ibilang Domingo, panginag ka na. May tungod sa Council of Laetitia, ilang gigamit na nagimog balaod ang simbahan
pikas na parte, ang akong pamatudan, may tungod sa Saba. Ipamutalan ko sila, kung mag-aakman, kung magamit ba silang kalendaryo, magpalingon-lingon. Nga naman, nahandog pangutaon, kung sa pagpanggama, naghimo ba ang Diyos ang kalendaryo? Wala maghimo ang Diyos ang kalendaryo. Kaya usa ka adlaw sa Diyos, usa ka tuig na to, na nasa 2 Pedro 3:8, kung mao, siyang o dinhi sa kitang ikapitong adlaw, kung suntunan mo, mamamatay na lang ka ng patakasimba. Sa pikas na parte, ang pangutana kay ako mang ipamatudan na ang tema na gahiskot pamatudan sa Romano Katoliko ng adlaw o Domingo, mawang adlaw sa hingpit na mahulay. Pangutana nato, mooyon ka ba na mabasa sa Biblia na ang unang adlaw o Domingo, adlaw sa hingpit na pagpahulay, maglikay-likay. Adunay ginaingon, dagan-tagalan, tago-ego. Ang mga tao makasabot, kaingon ko, kini sila mga debater na tinuod, kaya dapat iyang bubuon ang atong tema, pero wala. Nagmaguba, nagpadayon, nagbarog, na ang gitawag na Christian Sabbath, mao mismo ang Domingo, kay matod pa sa barahan kasulatan, gipahulong na sa Diyos ang Sabado sa mga Hudiyo, sumala pa sa Oseas 2:11, ug masukod ang Diyos kung magtigom ang mga Sabadista ang gisgutan sa Isaias 1:13, masuko na, di na malipay ang Diyos. Nga naman, kay kinigong adlawa, gipahulong tungod sa abuso o pag-abot sa Bagong Testamento, ang katuganan gibungkag sa atong Ginoong Kristo. Naabay mabasa na si Kristo Sabbath breaker, na matod pa sa barahan kasulatan, na si Kristo nagbungkag sa adlaw na Sabado, na anak sa San Juan 5:16. Kung gibungkag, di wa niya uyuni. Kung wa uyuni, wa na'y kwenta. Naaba sa Biblia na ang usa ka tao na dili maglihi sa adlaw sa Sabado, di na makasala. Ato mabasa sa San Mateo 12:1-5, na adunay mga apostol ni Kristo gibuyag sa mga Hudiyo kay nakalapas kung sa adlaw sa Sabado. Pero si Kristo mag-ingon, sila wala makasala. Sa ato ay kwenta ang adlaw Sabado sa mga Hudiyo. Kaya gipulihan na kini sa adlaw Domingo, na bakanay ebidensya, ako nang ibalik-balik, matod pa niya sa Hebrew 4:8, 9 na ginon, kung si Josue wala pa makakaplag o kapahulayan, dili unta maghisgot og laing adlaw. Laing adlaw, dili na Saturday, na imong gitanaw sa iyong footnote, sumpak sila sa footnote, pero sige, gamit sa footnote, hantod ang Biblia ni Kulon, kaya sige, kusno, pero unsay ginon sa footnote, mag-inon, hirap gigamit ang ipapahulay sa Sabado.
sa Sabado, nagsugod kini ni ining gugway ni atong 17th century, nag-iisip nilang propeta, pero matod pa sa unang Timoteo 2:12, walay babae na gitugot ang pagmamala sa usa ka punto pang reliyon, pero ito silang babae. Supa sa Biblia. Sa pikas na parte magkagsunan ko ni Kristo, atong silang papilion. Sasabado sila ang Kristo. Kaya sa Daang Testamento, papahulayon ang tao tungod sa trabaho. Matod pa niya sa buhat 20:11. Pero sa panahon Kristohanon, papahulayon ang mga Kristiyanos. Dihakan Kristo, kalag na ang papahulayon. Asa na mabasa sa Mateo 11:28-29 na ginoon. Umari ka mo kanako, nagkapuyan. Kay papahulayon ko kamo, ang akong yugugaan. Pagtuon kamo kanako, dito silang iling worldwide nagtuon. Pagtuon kamo kanako, o papahulayon ko ang inyong mga kalag. Amot kang ilang kalag, doon na ba'y pahuway. Lugang na rin ang mga kaigsuunan ko ni Kristo. Ngano na ang adlaw Domingo, maong yun ang nagpadayon. Dili ang sa mga Hudiyo. Tungod kay, kung Sabado, patay pas Kristo. Kung Sabado kumanin pa, patay nga Diyos inyong gisimba. Pero ang Katoliko, buhi na Diyos na nasa Mateo 28, ulo kama, sayos kama ngayon, kama di sa City, na humapin na lang si Kristo, babae at lalaki, nisimba kanila, wagyoy, sabadista ni Koyong dito, dahil kung imong basahon, nagayin mo, sa Mateo 28, sa paglabanan, sa adlang Sabado, sa pagbanag-banag sa adlang Domingo, gisimba sa mga Kristyano, si Kristo. Ngano kaha, nga musupang nangin sila kang Kristo, kay Ginoo sa walang kasulatan, na aduna do'y mga magsusupak, o kining mga magsusupak, magpatimulaan, na sa Mateo 12:30, nagkatungkiling mo tigong, nagpatimulaan. Pangutan na, unsay iyang relihiyon, kanang yun sigurado, ang kasaysaya niya, gikan kang iling worldwide, o kanang ulay na nanimotho, murag uhon, na unya dito mo delikado, kung kanang itong makaili ang iro, o niya inig-ihi, maalaan mong uhon ang bunga, delikado, magbantay na mga kaisunan ko ni Kristo, sa atong mga kaisunan, na magsulti o pilit tinuod, aron kita madala ang tinuod na magwawali at tumuwali sa mga lugar na wapag ilis Kristo na nasukat 15-20, pero magsakasaka na nikas kabalayan sa Katoliko, dili ka tinuod na magwawali ni Kristo. Sa bigas na parte, imbis na matuan yang mungkawon, ang among ipabalod na ang unang adlaw o Domingo, mga adlaw higpit sa pagpahulay, wag yun. At siya mag-isip Sabado, nang ipahulong na sa Biblia, sumalan ni San Pablo sa Colosas 2:16-17, ipahulong na kay temporaryo rani, pag-abot ni Kristo. Mauna na gusto ihulog sa mga Sabadista si Kristus pampang, na anas pala ang kasulatan na gusto ihulog sa pampang ang atong Ginoong Kristo. Matod pa sa Lucas 2:28-31, kung Sabadista pas Kristo, dilimutan nila ihulog sa pampang. Sa bigas na parte mga
siya uyon ka na ko na iya magkakaatbahan. Ug unya akong ipamatutan na kinigaan ng Domingo adlaw igsisimba sa mga Kristiyano. Ang pangutana karon, ang tinupa ng Kristiyano, sumusunod ka ni Kristo, dili ka na sumusunod kung magsusubak ka na mismo sa iyang gitudlo na kinikibungkag na ang adlaw Sabado o gipunihan kini sa adlaw Domingo. Matod pa sa Hebro 4:8-9 o naa ang ebidensya sa ubos na gipulihan na ang adlaw na Sabado sa adlaw Domingo. Busa mga kaigsunan ko ni Kristo, di tamang padala sa ilan. Mga kaigsunan ko ni Kristo, na ano man na naan ay bababa mo kung pila na niliyog karon sa tibong kalimutan, 43,492 na ang mga religious denominations. O ang niabot sa Pilipinas kapag libo, busa magbantay kita na biktima. Klaro kayo mga kaigsunan ko ni Kristo. Sa akong pagpamatulog, akong napabalo, huwag niya malungkat, kaya bisan unsa o lungkat, buntanan paglalagdaghan na mga pamaaging tunuhay, araw nilang mungkabon, pero tinisabang asero, huwag madukli, kaya bisan magaling paulero, kaya mo, magpabilin, kini Kamatuoran, na ang gitulmo sa atong simbahan, pinagin ni Kristo, dili mahanaw, dili mawatan, pinagi, sa hanggang Domingo, magsimbang itong magsulong ni Kristo. O diha sa atong pagpamatulog, nagpaabot yun ko na muingon ang atong tatang kanang unang adlaw dili na Domingo, Sabado na. Nagpaabot po kong ipangutana, kailangan ipabasa na ang unang adlaw Sabado po, pero mahatlog man po, mahatlog sa unya, akong ipamatod ang teksto por teksto sa Biblia na kinihigpit na pahuway. Ang atong katupang ganina, nag-inon na kining atong igsuon, iyang itagod-tagod, dili niya tinuupon, dili na isaktong dibutan. Sa pagkatinuon ang kaisunan ni Kristo na atiha sa Balaang Kasulatan, diya mismo sa Isaias Kapitulo 28, versikulo 23, na ang paghatag og explanation, lesson by lesson, word for word, section by section, sa atong pagkinahanglan magkaroon sila supa sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Busa ang kaigsunan ko ni Kristo sa atong katapusan karon, kita nga nagkaroon, huwag yung mataroon ang tima, huwag hindi magunggan, pamatudan ko na ang Romano Katoliko ang unang adlaw na Domingo, mao adlaw hingpit sa pagpaulay, ug adlaw nagsisimba, nagpadayon sa panahon Kristohanon, human magbanhaw si Kristo, wala gid nila magunggan, nagpapili ng baron, kay kinilisod, puganon ang Kamatuoran, mulugtad hangtod sa kanturan, kung dili gyud mahanaw sa atong alimpatakan ang pagpamatuod ni Kristo. Sa tigas na parte mga kaigsunan ko ni Kristo, base na ato mga kaigsunan, masakitan. Pero nag-ingon sa Hebro 4:12, ang pulong sa Diyos masakit, sama kasakit sa espada sa Diyos na duway suwa. So, isang sakit, kinalang atong dawaton. Naman kinalang atong dawaton, mga kaigsunan ko ni Kristo, importante ang pagdawat sa kamatuoran. Bisan pa, kung kita sakitan, kaya adunay duha ka klaseng pagpanubag sa kamutanan. Unang Pedro 3:15-16, kung ang pangutana tinarong, ang iyong pagtubag, tarong. Pero matod pa ni San Pablo, dunay mga tao na agahig ulo, kailangan silutan ang ilang sayo, magpama, tarungan, na las 2 Corinto, Kapitulo
Theologies, 4 sides na kinigilan sa iyo na pangatanungan pagkapuntabon busa sila kung tayo mumungkag sa akong ipabarog pero wag yun muraman ka na nilang puthaw wag ikuanan wag yun makasunod sa ilang sa puthaw dahil mauna ang kamatuguran magbarog maway kadrukan ang kamatuguran na matugpa sa Diyos Corinto 3:8 non enem posomos aliquid adversus veritatem sed pro veritate kaya wala kami mahiwatok sa kamatuguran kundi pagdating sa kamatuguran bisang sakit inananabigan kamatuguran alang sa atong kaluwasan. Nagdagang salamat sa iyong pagpatalingon o dagang salamat sa itong mga iso.